Hi everyone and welcome back to my YouTube channel, and for today's video, mag-product review ulit tayo. Vera Store came out with a new product. Actually, first product review ko is with Vera Store. They sent me before a hair blower. And again, they sent me a hair blower. But this time, charan! It has their name on it. So, nandito na yung pangalan ni Vera Store. Okay, itong hair blower na to, na-try ko na to before. Pero ngayon, ita-try ko siya ulit kasi alam ko, ang pagkakaalam ko is ibang supplier na to. And tignan natin ano yung difference nito dun sa una kong ni-review before. And this time, gold siya. Pero meron pa rin siyang ibang color. Meron pa rin green and meron pa rin pink. Before nung nirelease ko yung video ko dun sa product review ng hair blower, marami nagtanong sa akin actually. Pwede ba yan sa curly hair? Okay ba yan sa mga medyo makapal yung hair or wavy hair? Ganyan. So, dahil ginawa ko yung video before ng wet yung hair ko, this time, medyo nagpa-wavy hair ako para masagot na ang inyong mga katanungan. So, tatry natin tong product na to sa wavy hair and let's see kung ano yung mangyayari. So, watch out for it. So, for this product, meron pa rin siya mga option na low, medium, and high. So, tatali ko muna yung buko ko. Sobrang kapal. Okay. Sa mga kulot dyan, eto na, makikita nyo na ang resulta. Kung kaya ba siya o hindi. Okay. Winabi ko talaga yung hair ko ngayon eh. Okay. Medium. Okay. Na-straight naman siya. Okay guys, nakita nyo naman yung difference niya kanina, diba? Okay, yung medyo wavy pa yung hair ko. So, ito yun. So, ayan siya. In less than 2 minutes, na-straight niya yung buhok ko. Pero kung gusto mo pa talagang straight na straight, well, spend a little time pa. Okay, let's do the other side. Ayan. Okay guys, you can see the difference na. Ito, straight na siya and manipis na. Ito, makapal pa. Okay, let's start. Ayan siya, wavy. Okay guys, medyo na-straight na siya, pero try pa natin yung high heat, okay? Para ma-straight pa siya lalo.
umaga gusto mo curly yung hair mo or wavy yung hair mo, okay, go, push yan. Tapos sa gabi, kung gusto mo naman na straight yung hair mo, edi gamitin mo to and then blow dry your hair, straight na siya. In 4 or 5 minutes, achieve ang pag-straight hair. Go! Para sa mga katulad ko na may makapalang buhok, ito malaking tulong sa atin to kasi nga, 'di ba, ang hirap magpatuyo ng hair, ang hirap magpa-straight ng hair, plancha dito, plancha doon. Bago mo pa-planchahin yung hair mo, papatuyuin mo muna, 'di ba? So dalawa yung gagamitin mo. Why not this one? Isa lang yung gagamitin mo, magiging straight pa yung hair mo and it will save your time. Okay guys, na-achieve na natin ang straight hair using this product, this one-step hair dryer and styler from VERA Store. So if you want to avail this, lalagay ko yung link sa description box below para makapag-order kayo. And I have a promo code for this para may 5% discount kayo. Yes, 5% discount, okay? So that's it for now, guys. Thank you for watching and please subscribe and turn on your notification bell and follow me to all my social media accounts. Bye, guys! Mwah!